Joining me tonight is my friend. He's a singer and a musician. It's Rocky Bodok, guys. Let's give a hand for my friend over here, Rocky. Okay, so ngayong gabi, we have two performances for you guys. It's a spoken word and music collaboration. Pinagandaan namin to para sa inyo. Itong una, alam nyo ba yung pakiramdam kapag yung parang kayo, pero hindi? Ayun, yung parang, yung seat naman yan, ganyan. Parang, parang kami ah, pero wala namang label. Yung ganun. Ilag lang. Sorry sa mga ilag-ilag lang din po, no? Sabi na, sorry na Isaiah Joshua, sabi niya, grabe naman yun. Pero itong ipe-perform namin, kasi alam mo may mas masakit dun eh. Ang mas masakit dun, yung kayo nga, pero parang hindi na rin naman. Di ba? Ang pamagat nito ay walang hanggan. Kung may isang bilik mata na mahuhulog sa aking bisngi, marahan ko itong kukunin. Iipitin sa aking mga daliri, pipikit at hihiling, hihipan. At sa aking pag-iihip, alam ko na kung saan ako nito dadalhin. Sa tabi mo, noong ikawalo ng Agosto, kung tutuusin, mas madaling hilingin na sana'y hindi na lamang tayo nagkakilala. Ngunit mas nais kong dalhin ako ng aking hiling sa araw kung kailan unang minahal kita. Sapagkat mas nanaisin ko pang mahulog sa iyo ng paulit-ulit at masaktan ng labis-labis sa halik na mabuhay sa mundo na niminsan hindi ka man lamang nakapiling. Kahit na alam ko, sa huli, dito rin naman tayo darating. Hindi na rin naman ako nabigla. Nakita ko nang paparating ang lahat. Kasalanan ko rin naman, alam ko. Hindi ko na kasi na ipadarama sa'yo na ikaw lamang ang buhay ko. Patawad. Patawad kung mas madalas ko pang hawak ang telepono kaysa sa kamay mo. Patawad kung mas nauna ko pang tanungin kung nasaan ang remote kaysa itanong kung kamusta ang araw mo. Patawad kung mas kinikilig ka pa sa ihi mo kaysa sa paglalambing ko. Patawad kung masyado kong nakampante na nariyan ka lang naman lagi sa tabi. Nakalimot ako. Nalimutan ko na mas masarap palang mahalin ang isang tao na bagamat alam niyang mahal mo siya, gumagawa pa rin ito ng paraan upang ipaalala sa'yo na ikaw lamang ang laman ng puso niya. Sadyang mabilis mawala ang mga damdaming binabaliwala. Patawad. Mahal, maghihintay ako kahit kailan. Ako'y nasa langit na
nakikiusap kay bahala na ika'y hanapin at sabihin ipaalala sa iyo ang nakalimutan sumpaan na ako'y sa'yo. At tanggap ko kung ayaw mong magpaliwanag. Hindi naman lahat ng bagay kailangan ng paliwanag. Minsan kailangan mo lang makiramdam. Pero sana sinabi mo man lang. Sana tinawag mo man lang ako bago ka tuluyang lumayo para nahila pa kita unti-unting pabalik. Hindi tulad nito. Para tayo naghihilahan ng isang goma. At kahit ang layo-layo na natin sa isa't isa, wala pa rin nais bumitiw sa pag-iwas na masaktan kung sino man ang nakakapit pa para tayong mga duwag. Ayoko nang maging duwag. Masaklang maghihintay ako kahit kailan. At kahit na umabot ng ako'y nasa makikiusap kay bahala na ika'y agamit at sabihin ipaalala sa iyo ang nakalimutan sumpaan. At ngayon kailangan na nating tanggapin na kahit gaano pa kahigpit ang ating kapit, kahit anong dahilan pa ang ipaniwala natin sa ating mga sarili, kahit ilang pilik mata pa ang paulit-ulit kong ihipin, hindi na natin kayang bumalik pa sa kung ano yung dati. Na ako'y sa'yo at ika'y akin. Mahal, kahit kaano pa natin kagusto na tayo'y magtagal, patawad. Hanggang dito na lamang ang ating walang hanggan. Salamat po. Thank you. Salamat, thank you. Ayan. O, sige, basa tayo ng mga comments dyan. Sabi ni Tess, thank you for the clap. And Arvin Carl, thank you. Mapanakit ka daw po, kuya. Sorry na, Isaiah Joshua Beray. Hayaan nyo naman na kwentuhan ko kayo ng isang love story. Pago yan. Sino ba sa inyo yung alam merong ano, merong totga? Sino yung may totga? Alam niyo ba yung totga? Si Ruby din, Billy. Pinagtatrifan mo si Ruby, ah, Billy. Tolda. Iba yung tolda, Arvin. Totga yun. Totga yung sinasabi ko. Tolda, iba yun. Sa barangay yun. Charmaine. O, sige. Ito, ang pinapamagat nito ay lasting po si Ate Shin. Uy, bawal yun, oh. Hindi, sige, ito na. Ang pamagat nito ay minsan isang muntikan. Minsan, sa isang patak ng orasan, may nagtanong sa akin kung naranasan ko na ba ang umibig at mawalan. Ngumiti lang ako. Naisip ka, sabay sagot ng, hindi pa. Muntikan lang. Bumalik na naman ako dito sa lugar kung saan tayo nagkakilala. Dito,
kung saan sabay nating nilapat ang mga namumula nating balat sa buhangin. Pumikit at nakinig sa himig ng dagat na parabang mga bangka na handang magpatangay sa kawalan. Magkaibigan, dito kung saan sinabi mo sa akin na malapit nang maubos ang buhangin sa iyong orasan. Stage 4? Di ba mahirap ng kalaban kapag stage 4? At simula nun, araw-araw tayong pumupunta dito upang panoorin ang paglubog ng araw. Tinuro mo sa akin kung paano namnamin ang ganda nito kahit na alam mong agad din namang mawawala. Sabi mo kasi tulad ng ating pagkakaibigan o paglubog ng araw, hindi dapat tayo nagmamadaling magpaalam sa ganito kagandang mga bagay. Minsan, sa isang patak ng orasan, tinanong mo ako kung naranasan ko na bang umibig at mawalan. Ngumiti lang ako. Naisip ka, sabay sagot sa'yo ng, hindi pa. Umuntikan lang. Takot ako eh. Pinigilan kong sarili kong masanay kasi alam ko isang araw bigla rin naman tayo magkakahiwalay. Pinigilan kong sarili kong mahulog kasi alam ko isang gabi mag-isa na lang akong matutulog. Pinigilan kong sarili kong magmahal pero hindi ko napigilang masaktan. Isang hating gabi, habang nagpuputukan sa labas, sinugot ka namin ng tatay mo sa ospital. At habang nagkakagulo sa labas, nasa loob ako, nakaluhod. Humihiling sa 1,000 santo na sana magkaroon ng milagro, na sana kahit isang bagong taon pa, o kahit kalahati, o kahit isang saglit, masabi ko lang sa iyo yung mga bagay na hindi ko nagawang masambit. Kasi ngayon handa na ako. Oo. Oh. Tanggap ko na na hindi ka man magiging sa akin sa habang panahon. Liligaya na ako kung mabibigyan lang ng kahit na isang araw mo. Pinanalangin kong maging minsan mo. Kaso, masyadong maingay sa labas eh. Hindi ako narinig ng mga santo. Umalis ka. Tinangay ng laot ang iyong mga apo. At naiwan ako dito. Dito sa ating muntikan. Sa kanlugan ng mga walang kasiguraduhan nating kaligayahan dito. Kasama ng mga damdaming pinagsisisihan kong tinago dito, pilit kong binabaon pero hinuhukay ulit ng salitang sana. Sana! Sana hindi ako natakot lumusong. Sana hindi ako naging magaling sa pagtago ng emosyon. Sana sa ibang panahon na lang tayo nagkatagpo. Baka sakaling hindi natin kinailangan magkalayo. Sana kayang tangayin ang alo ng sakit. Sana sa pag-ahon ko makita kitang naghihintay sa akin muli. Sana. At alam mo, pinipilit kong gawin yung tinuro mo. Oo, bumabalik ako dito. Sinasabayan ang paglubog ng araw. Nagbabakasakali na kaya ko nang magpaalam. Pero, hindi. Dahil sa lahat ng paalam na hindi ko nasambit, sa'yo pa rin hanggang ngayon ang pinakamasakit. Kung bakit ba kasi, kung sino pa yung hindi na natin hawak, sila pa yung mahirap pakawalan. Minsan, sa isang patak ng orasan, may nagtanong sa akin kung naranasan ko na bang umibig at mawalan. Ngumiti lang ako. Naisip ka. Sabay sagot ng, hindi pa, muntikan lang. Salamat po. Thank you. Okay, eto naman, no, para pambawi. Sino ba dito yung nagmo-move on? Meron bang nagmo-move on dyan? O ikagagaling lang sa moving on, ganyan? Tingin nga ako ng comments section natin dyan. Aba, may tinag si Rachel, oh. Si Rachel na ang sumagot para kay Eileen.
Ayan. Kung kayo ay kasalukuyan nag-move on, nakaranas na na mag-move on, itong pesang ito ay para sa inyo at sana ay gumaan ang pakaramdam ninyo pagkatapos ng performance na ito. Ito po ay pinamagatang Panata ng Pusong Bagong Laya. Dalawang taon, isang buwan, tatlong linggo, apat na araw at limang oras na mula nang ako'y iwan mo. Kung saan-saan ko hinanap ang sarili ko na binigay ko sa'yo at nung nawala ka, hindi ko na alam kung saan mahagilap. Inakit ko na yung sagada, nilangoy ko na yung galera. At ngayon, sa wakas, natagpuan ko na siya. Natutuwa nga ako dahil mas matatag na siyang tao ngayon kaysa nung bago kanya nakilala. Dalawang taon, isang buwan, tatlong linggo, apat na araw at limang oras na simula nang ako'y iwan mo. Sindami ng sakit, ang dami ng piraso ng puso kong nadurog. Isa-isa ko yung pinulot, pinagtagpi-tagpi hanggang sa maging buong muli. At ngayon, bagamat may peklat na at tahe, mas matibay na ito kaysa nung bago ka dumating. So, dalawang taon, isang buwan, tatlong linggo, apat na araw at limang oras na simula nang ako'y iwan mo. Daang-daang gabi akong umiyak, halos isang dagat ng luha ang inilabas ng namumugto kong mata. At ngayon sa wakas, malinaw na sa akin ang lahat. Ang galing! Para ako may suot na bagong salamin. Yun na sigurong silbi ng luha, ang linisin ng mga mata ko upang makita ng malinaw na hindi tayo para sa isa't isa. Tama sila. Hindi pala ginawa ang breakup para lang masaktan. Ginawa ito upang ilayo tayo sa mga maling tao na akala natin ay tama. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong halik, inaamin ko na kay tagal pa bago sa itaas na simula sa araw na to, purado ka na sa buhay ko. Simula sa araw na to, hindi na akong iiyak uli ng dahil sa'yo. Simula sa araw na to, wala ka na sa sistema ko. Simula sa araw na to, wala na akong pakialam sa presensya mo. Simula sa araw na to, uunahin ko ng sarili ko, pangako. Simula sa araw na to, hindi ko na paliliitin ang mundo ko na minsan ko nang pinaikot sa'yo. Tuloy pa rin
sa buhay ko. Hindi na akong iiyak muli ng dahil sa'yo. Uunahin ko na ang sarili ko. Wala na akong pakialam sa presensya mo. Wala ka na sa sistema ko. Pangako, simula sa araw na to, malaya na mula sa'yo ang puso ko. Aileen, okay ka lang ba, Aileen? Lahat ikaw binabanggit dyan sa chat. Tissue po, sabi ni Arvin. Okay lang po. Okay na po sa tissue. Sabi ni Tess, sakit naman nun. Thank you, Tess. Aileen, hindi ko pwedeng basahin yan, Aileen. Oo, pero gets namin yung nararamdaman mo ngayon. Oo. Sino pa? Si Jan? Oh, grabe daw. Oh, si Tess. Oh. Ay, si Jan din. Oh. Naka-relate din. Si Aileen pala araw-araw nasasaktan, sabi ni Robbie. Okay, uy, thank you sa inyo dyan sa comment section at sinamahan nyo kami ngayong gabi. Again, if you want more of these performances, all you have to do is follow me on my social media. It's my name, Mark Gosson, MarkGhoson. Again, thank you to everyone on the chat box, on the comment section. Thank you for watching. Salamat po. Again, it's Mark Gosson and Rocky Bondoc. Thank you!